na benedikin meuri so kai saro ko yon de takadin mon tutorial ayon kan naron ko rawan de bereti tiwani bini be sense ni pia right sa kuris ngaira maran de yon de 3D modeling yon de pia right so de bayang kaya kakamnori android de mon mena enosin kana kamon kauga de blender right the software the blender so click outside here around here like here so the bayang nang start kan sina sagdangita sina start new sina the cube and the default mesh arana the mesh right sagdangita sina start mga sina start me the cylinder but the cylinder ya kamen mena dikit na shape the tiraran the bia so na start or na click A or delete right so the bayang kanya sina koroy sinang bring ara reference image so sina kami na front view pasal na trace na tirari te kani bia mangkai tau ba o picture na bring the soda the cola so click one na mi number one o kamana ko ne ang kanya te na mi folder kam tangiria ari kam kami na iya mi tami so kam norang kanya utami kaya san ko akoro a screenshot na yo tamin the front view Ringari click the make the arena bad one but the front view. Dayana te tami at the top view. Kasi na bring it in kana sipun kami na the top view. So bring na that image. So diba yung nakoroy ang kanina yo. Kasi click na yo ari am tami ero ko kami na the folder and download kataya o kanaisin. Nagin ngayo kanaisin yung kabe ng 3D tutorial kiri. Aben niya ni menaikan. So you tracking na na ako kay. At least yung the front view. Click G kamay nga roy nako kan G isen click G ay kamay nga na kon benata roy kinan te mena pa na trace in right na trace sa mga man karo ko dito one tirare te aratami dito one tani nga pa na nakawari ri kayo yung mga stapon na rapay yo ito yung mga ruro kayo stapon okay sa click may kay ang kanin na minay kay click out iya mo na kami na ng best 7 anakamnora ng best 7 nakit ba yayos me sa taratarang kay may yeta yu ara taratara may yeta ang kanya rete tami re may yeta are rete the top view kan quadra it na ako yay right sa kay mga geta niya na imina ginkawari re kya may sikakawag yay is niya na G click G to kami na yun ka ito ko piya ng buburani may sama pong kawari kayo nun tayo kogi ang kanya na kon 1 kan sa full screen sinang pun sinang trace right kan na 1 kan taragi na me diba yung kaya sinang koroya sinang yanang too bright pa sinang bring the mesh o sinang trace sinang koroya mo na click the image yan ano ko na men the right side na the data de minan de tami o click opacity yan activate de minan diba yan kami na to 0.2 ke 0. Ewan ako ara ka nga sikakawag yan na tanimiyaw na kasi nasigo na nori yan aso na ko na trace right ani sinang bring ka na mesh na kon add mesh cylinder bring nga ng mais na mesh ako kunan start na nga yan ipon siguro ako start me something already shaped like diba ako nakoroya so ang kanin na the top ay yung kansin ng mga taraya so kana ko taray kay mina anan view niki solid nakaminari na ko nan trace next nakamina the wireframe kangas tapo tirin ko right so sa kawari gerik is Z nakawari gerik si yeto na right ay sa minari kin kaniya control ko click control ako ko drag in nga ko no am no control wa mi mouse ari nu kare an kanya rin ka nga ko zoom in zoom out ako na side by side rin view ngay click shift ari na keyboard o kamera rin ari nu kare i-click ko isi ka kamay niya so an kanya ka nga rin ami shortcut in the mi view ka na kam zoom out zoom in side view right sana kun kanya sinang pun ni edit sa kamera rin ako na rin na stop puro ay gina yun ako kay GZ right
sa kawarigya is x. Sa assume din, rakamnora na daming groining takataka gina yon titay pura. Sa kaminari ang kwa destapo, right? Adi pun siguro ay, adi pun image taka nga. So, sa kamina to, kaya tamero ay kay, kanya na kun kay simina no object mode, sinakamina na kun na sinano edit mode, pa sinaibita na shape. Ano ko naibita na shape, diba ito one? Kaya na ko na out, na shape, diba ito one? Ako na kun edit mode. Right? Click outside it. I-highlighted na click outside na highlighted. Kanya nga drag na yung mouse na ko ito. Yung highlighted all at once, the at the top. GZ, pag nakamina rin na ko naman ako na rin. Ang kanya, Z. Kanga, minan ka nga S. Ayag di any perfect na keep going S. Ay mga nang tumat, kami na may kay, mga kokya ka na ipuro turo na command Z, right? Kami na rin ginano, G, Z. Ngayon, itang rin na pun, inawari, ngayon ro, tugta na, S. Nga ano ko na extrude ko na, awari, mga rikiti, ana vede si say kapo, an kanya, te anang kakawagan, anang kabungan na, anang guys. Stay na, okay. Sudah ko ro, tugta na ito, sa. Yes. Sa puya tauroy na kun nari sa si extrude niya up. So zoom out a little bit. Kakana ina. So sinang na kun irik. Tapon straight up never yapon straight again. Ang sa mga rong kanyi guys sa mama ni karawa niya di arabi na ari. Ni kangay. Auto is Noria. Tako ari ara ken niya ginang perfect na tami ayun masasasiya zoom niya pun inakoroya namin. ES, tatay na ko nga ako, wow, activated is, na put it down. Ano ko, kuminari ko, ang mouse na ko, ari out, inabubura, narabi pa na. Kukta na. Hanggang ano, to, natingkan may kaya yun. Ay, ayun, kanya, skirera trace, yes, ang kanya depata yun, right? Kamanuri, yes, depat. Kamanuri, gayo ka nga sa buwan ng wine. Na ko, so, click 3. A. Kaya nga na-highlightin ka pen. Is Y. Y, kay minasa is X, o is Z. Kasi sinakawari yan akong the Y axis, ari ti green. Ti green, ari, diray na ri green, the Y. Kana ko mina di X, so, wakit ba yan ako na, minabinarabi ba na, di away, the X axis. So, nakon to view, basta ako rin nori, abapon, kanaan taragin namin to view, kanga sabu ng stretch, arami na. Aragyan bi. So, SX. So, tameruan. Hanga sabuya tameruan. Sabuya ng dietata. Parito image yaris kabunga na. Okay. Esang kanaan. Edit mode, object mode. Men side to left side. Kan sa karabia mo na yu. Kaya ito mo na narulay. Sa kamina, nga takanwa ni metari men the right side. May kay de piano ay. Kanya click add. Yung ano niya. Asa spring mo na rin, may na-image yan. Kasi na pun katayro yung tara, yabi abon na kuroya rin, yun ang kiya ng, yate mero no need to change it, right? So pun kay bisa nga nayakan ka na nawakan kira, na yo din na na-shape din. So ang kanya, sa mga nakon nga the next part, the top view, right? 7. Yan ang buburara pa yan. So click the image, 7 ka, make sure ka maginang, click kawaririkya is on G sa kami na rin ang skeleton na rapay. Click the mesh on again. Sa kami na rin ang skeleton pa sinanunuri. Hindi na rin yakin ng perfect niya ratami yan. Sa katayan niya na idea. Kanga na yay tugta na okay. So na yay tugta na. Kanya back again.
kamnori ng the top view ka nga flat or the biya na yay ka nga na manuko na ni ka nga kansi ng tracy na met dami the top view at least yung nga nita tota na ka nga ara guide right. Click 7 again kasi na kung top view or na kung na wireframe mare again kansi ng focus yon and imaing ni ka nga always click back 7. Ang best friend ay yung tinambat view ay ka na 173 3 the side view 7 the top the 1 the front view right. So ang kanya sinang nakon kanya edit mode uri nga sinabita na sinauta na shape menara tarakin te pay te mesh click always edit mode Igdang hindi ba nauta ni kabene so na make sure na grab at the top click one at least one shift option kaya penin click all at once the top one 7 E is right kamnori ay E nakon kangay right kangay inapaka na kunano tuta na ti biya re kangari minana na payari okay 7 again nga E is ituta na di kimanukunan ni tuta E is kangay na mga nako ita tuta na E nako ita tuta ayo ay bunti kangay bunti decoration sa dito isa mas 7 irigin ako nis E is 7 sana kun ganit G Z inapedra tutan 7 ang kanya sinang start ang kanya dari tracy ni nga payay kay tanan to chay kan tanan vertices right ang aya kon no naman the left side dari so ang kanya sinang minari nari tanan ni menay kanya ti terainan sinakaminan ako yay ana pang na-click na karoya click to one G click in G ako tracking na ako yay see mga buni kami na nga make sure si the one that I click to wawari G si the one ako tangina si the right and make sure only the ara ka nga rin takapini the last one hindi click nga yari remain iyo po sige apura na ang ate aim niyan kaysa go hyper realistic unless like kung magunin takampa na to wana swang ko karate the advertisement yon di menay 7 again back and imengon ka ngay always go back to 7 the bitay the mouse main tare mga main 7 see nga nila mina na ako na mira ke try sak kaya naro na bari main what the bias karo yes fine karo aya sina save mo na control is aya may sa ubi ay iraw ta hindi dito naman karo to one be a final hindi na warara be a final din ano na the latest save blender okay G yung kaya ay punti AC G ako click ko activate ako kamay nga G ako ang mouse ko kamay nga kunora de ba ka din yan ito pa sina shaping na ba yung ang dare kangantaran closer ari daw ari ingkay sa gawin ba nakuha rin ako ng library ari the real what is wakataya be the 3D image yung given the amravetami in the camera hindi mo na yun ang mais ko kunan ko ram skills yung tiraran the 3D modeling ta kami nang kakawag iba kon the 3D graphic the 3D modeling pare the reason why nang kakawag yan na rin kukunan 3D print kukunan make it as animation kukunan make it in the game inang dawat ngayon ay kangay nung photo kari kitiraran
the 3D modeling baribunan inang kakawak yung mga track na aripita to back yamin nakamina royo yamin in my way si yakin try na go perfect at least kanga na tamero kanga na taroroy ay nata ina kanga na make sense sa karo ko pun ang kakamay nga nen ka sa hana ganya to make sense to kan click to wana di takapeni ana is pasan track ini ena pakaraan ke shift option kanaya kinang click roy kung mga shift ako click ayo to tinwa man sinang kiyawa option ay ata yan yang ayo ko na try ni click kan again and is on GZ pero nakwa kangay na to kayo tatutan set pe yung nagmamanginging na kundi x-axis kita so on GZ pa nakatira no yan naman yung total kangay and 7 again I guess that's it ke kanga sinang kanya sinang kuro sinakure di menam okay so tap it o sa bring mo na ko kanora taraki ng kan I know yung ginigdara ni biya makananuri ito ba sinakaroy mine so tap mo na yo nakon na yo ari yo okay nakatamero nga tiray na shift option on the bevel control B kanga nakasumot siya ge iyo di sa kasumot nga may kay naman to ko na may kay sa ginit why not click on shift option ako click na the next one control B then mga tamero and fancy ay tangira na ngayon akin ang shop ayo so click on or ini na shift option one yapin na highlight control B ya saya biasa menantau tak kata okay tap saro kon dokin mo na anite kanga the one part right na save it again control S and the one part mo na and at the top at kabirin na to right kuna ni minan na kuna yapon na ko ira yakat yamaning na rin ko yari sa kamera yote na ke tap again tap okay sinang kuro-kurong kan let's bring the 7 o kamera rin kinakon the wireframe na bring the shape as tabo may o again is the tiraran kung the cylinder na so na bring the cylinder in na kamera na ko na viewer ito one datay na ko the cylinder ko may na so kamera na ko itan GZ S right tatay na ko mamapuri met the mouse the keyboard to view again and sa kamera na riyan mina S Z to pa na riyan kamera na shape to one ari na mina wireframe again wireframe man ikira ka sabot din ko sa kamay ng kanin G sa punsi kamay nga nakon na iyo na tracing as much as possible 7 again is Y nakamera na rotating na din the left side ayo activated kana sak R Z na si may nilangan G again is what is 6 nakatawa tirang kayo no what the president dawan ita meron niro so na delete na minaan edit mode amay kaya yo iminang kayon the edges har ka nga kung nasikunan modify the edge tangi na ngayon na modify pa na delete the face so that the last one na so kana kumentare men karariken to tana yay kwari menan netana nakamuli nga yay menan netante oy arigeta onan
hasta bu ini metana na delete face ariya ainano na delete na ariya kanin nang kuro es mona z pa nakawari kya a yangan ndari is z nakon object mode again sinang kuro gz pa sinakore ikay ngori kan gz may mana na kuro tab na muna tab niya na mina itag na bring up maybe later okay that's okay kami kanya iyo tab again tab are na kun object mode so the object mode ngai de ara mena kera rabai so click the again be click the modifier add modifier generate boolean yan the object dan click the bayare in the one on the right side that the eyedropper arana the eyedropper click ang kan ko bring sabu ko na bring the eyedropper are or click the ring are kan na rata pa sina kuro yay ayo the drop down arrow are apply mga click di ka menare sa kamay nga na ko ang gz akam nori abang kaya rapay hawan ganiti kamaro ko na yung parte ng kakawa kini one of the most important one the boolean gan kamasan ko riya amime so kay nang kasmooth ya mo nang kanakoroya mo na tarakin so click arame na ararare again be again add modifier sanuriya patirate na kana add na kana subdivision tap it again depende na koroya irawa na affected in ariyeta indawa tanga na ke kukunan bunmina na yo jikini ki ko kene unless you need in bisa me 7 go on top of 7 click tab mode nakakuruwa nakatayin nakakuruwa yo so shift make sure be on the face modifier right shift option kamina make sure be na inera shift depende ka iriya ikay ari nakakuruwa pati mesh na separated click again are click ayo ash i-click ngai shift or drag it irawa na affect na ash rawat command z kanay ibure tapare i-click yung mga command z istangira na enag ng kumiya kiti site tayo nga na pun nakakuruan na separate pati mesh to one okay i-click command z irawa na click out Tapitay puntangira rin na modify one at a time pa irawa rin namin I take out time sometimes it depends sige may mga pun kan control it this time na si kokoro siyan the last part and work yon katire nakunti making sure ba na ano ba yung dali click noted nakokoro ari pun ari na top ari habon ti material to one so kay kakamaingi nga na umaw so
Eric may kay ngay. Mau you click I mean I press shift key ba yung anda rin mo tipo. Oh men okay. Nakatay Ericin. Kami na tara shift. Command Z. Igtang yan na click ka. Okay. Take out time this time. Ay tang see one time ka na koroyo ya men na. Nakairari. Oh. Ano ko. So yun click agigay nanon ring. Ash. Kani. So ngay tabay koroy click shift kay wow. So command Z. Inang kakawa ko akabungan na rin undo okay. Command Z kanang kanori rin click ko yamamon ko kaya pa command Z. Kaya command Z. Tangdian na pun kiri ay kay meterang kay. Click doon. Take shift. Shift consumer. Bitaye ang kura-kura kabunganan to command Z. Ari undo ke. Stay. One of the timina ko na puno dia kakabungan na lot. Ari bubreda tangke define tayo no but ako click outside accidentally. So kung nakin ang laro may bahan te pa ya pun diri. Kita ko ari ngay ka ngay di. Bubreda tanya upay pare mungke. Hanoy pun inang numu. Nata ko ba ya bubreda tayo pa yo mata. Ay kanira wa bubreda tayo ngayon mani nga safe iposible. Shift. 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 Iron click right there. Kaya tapin susumin. Nakarikya roya. Ari pa naman ko ako ron ang yes. Nagkakansta po na yun. Nagkakansta po ni Ron. Oh, isang nas nag-click ano, okay? Hindi nang kaniri rin ki. Ayan, yari. Yari kaya isu. Samtaray making sure pa. Pero niri kaya pa sinalang ko ako ron ate. Aramis. Ang nanotis sa tirate. Inunod tayo na kanate. Pa tirate. Ito ko ako ron tirate. Yeah, nangkakawa. Hanggang nani, dapat tayo take time garo tapay to one pita kautik hangay punti pin sige or android part of the graphic og din susubare is the mask pa ko na irati exactly kasi ira na rin hangay no mo so na zoom in again kairan irig to ko ba sabu ay da kakaniri rin natin pati roy mo may kaya kang saboy ka na may kin na ay so in click pa na gaya nala idera tara kangaya yes kakamaingingan da so kumanzi ay akan nito kumanzi nasumin di ba yung ande kaya kitira tirang gano ko Sebenarnya kan aku zoomin
Totoo mau siya ng antara. So, eh, nakakansta po na. Ay, sumindik. Hindi kinangitaw kura-kuran na daw. So, kinataw na kasunin na rin. Yung kura-kura testabon. Oh. Yari. Ay, etaw. Materi ro. Ay, mainan na nang ko. Sit one as a different mesh. Kangay, pesintaw. Kanga saro kong dogin. Unless kung kunan nandu ka na to, ay mani nga, tapawari na yan. Okay. Nasumin di ba kanga sa buhay yung iba karoon. Wala na. Kaya po nang sumin na. Nasumin niya rin ako. Oh, ayun. Finally ka. Oh, ikaw, hinangan ako nang sumin. Ako nang uli na tanan stapon na ikaw. Kumansi. Anpete. Oh. Okay. Uy, kabiniyan. Ay, rawatan na siya. Okay. Yabas nta okay. Kaya na to giburoran di. Ay, tinan ay. So, kanya sinang kokoro na mesh as a different mesh, right? Ik, tira roy yo. Ang gatir roy. Abun pa ni roy. 7. Make sure roy babin. Uy, ako na makin. Yara ka nga tagi-tagi. Uy, kanya yun siya. Tira. Okay. Weighing it. Akanda ka. Asa. Ayo ka. Okay, yabas nta wo. Sinang click ng kanya, di ba sinakoroya? P. Wow, I liked it. P. Selection. Sino? Kanya yo. Yapon ko ako. Ipon dimish to wanna tap it. Ran, ipon dimish to one. So, ngan sa click are. Again, back to modify, generate, boolean. Sina, anong ora? Sagi dyan. Demi na subdivision. Mani nga sinaka-smooth. Okay. So, anya, click ayon ka sa nung uri rin nura ta meron na kanya kangan. Skiro ay ayo. Ayo ta meron. Besi nakoray mina. Nakon object. Ariyeta. Siya smooth. Nuri ang kanya ta meron. Kanan. Yakan. Takaswan na ron na arista po na. Kung na nura siya smooth. Pero, yag nang kan. Go back. Command Z. Sitanggilan niya kakinaan. Ebes yung tao takakasunod. Tab again. Yeah. Click nagkakan-check. 7 again. 1. Kami natin rin tapano. O the vertices. Kangay ako tracking na. Kangay. Shift. Right. It at the top. Okay. See the top, right? Aim see the top. 1. Sa karinano ari kige. Basta na karinano ari. Bang sa mo yan ang kaya. GZ.
G sedaran nga kuna kuna. Etawan tap waran nga tararigin ibiyage sa wagyan nan ebesintaw te takabirin pa na koroy ang kanya kinare nakon nare tap kanya sinakamano kwa may kay so nga takapini aroy may nanuan click yan shift option si highlighted right amadayan kan sinang koro kinare nakana manuna ko digin ako nakuha natin nakunano na so ES mo na ES again ako track it nga ngay ang mouse diba yan ikakamay kayo masan no dia utana dik ES akan sa try kanya nipita mo na dite te araware kaminan kamaingan kami na asa no dia nga no dia ang kay karo ayan ka ay ang kwaron din tiken ya ka ngay okay sabon kami na pang quality na tap isun kanya save again datay na tirang kanya sinang koroya sinasiguro ari ka nga rin timen ari rimetan nakon 7 again back to 7 oh timen diba yan sa sibring niya ka nga stabo taragi na timen punna na na cylinder so sa mga bring niya di cylinder nakon view ng that one sa bisa nakon na yun instead of the rotation niya na nakon the move so sa kamu tapi tayo si kunan kapungan natin keyboards kunan kapungan natin ra ari kay kani S Z S right kanya iwarim sinakaro meta na suan kanya na keep in mind tarakin meta na kiyanang metintin S Z ay ginang meta na roy too much tani na metintin ha sinakatayan ra rin karokuan dapatanan 7 again back to 7 sina rotate S X again why na kututan aki o sa mga nakon back to R Z sinakamay nga ni kangay ang kanya stabo na S Y mo na sa try okay S X G ang aning ka basic ang kanya diba sinakatayan niya na sinakababagi ari so nakakagya mo na nakon 7 R Z si kami na ba nakamaingan ka ngay S Y stretching na S X S Y right ang kanya R Z Safari ka nga ikunan go perfect di me sa sikaten kami nari S6 okay tao niyan kanya ita sina go right perfect ipon na ko ila kana si feel it so ka nga sa kami nari yes Z parang na copy ayo shift D G Z i-copy right nakami din na S Z ano rin nakuro-kuro yay may nakarabyan may ganda right so 7 wireframe so yakuro-kuro na may gigig alright so kan diba nakoroya same thing na bring nga rin tab sa kami na rin 7 tuta na rin katamero katamero rin tuta G track G hay si Tracy na ba na ari kumnora diba katayan koroya ke anakan nasumin di kaya kan matay ay G
Nasa kitira may sikadayan katamero. G. Kami natin. Nakokya na konti. G. Iyan ang doko-doko ikikis na kami narikin ko. Kaya na ko notice. Kanga the trace. An guys sakara the technique at the tracing. Yung origin dari ne akureta aratami aramen aramesh aramoro. Ano ko bring something. Ara kanga rin demontay arana de mesh. Ano ko out ara ko bisa. Nakunda batan tera yari ki bad the 3D model. Ayari kam na determine akapungan ki some akangan kana kam kay sa katayan ko raw at 3D modeling yon tipiya. Ay ana na term akapungan the 3D modeling. Okay, di ba ko raw si click on G. Adi din G tayo na ko the movement sige. So kay ka hangay royat nero aki yaginitin mga ebesin tawe kanga yabon na accurate. It's closer to accurate to atamero. Itara roin din na shape as closer. Takwari ko punkunan go realistic ngayon go realistic na everything take time are kupun take time on one mesh and to create another model. So 7 on sa minanigangan stabo tarakin na tap ang gandarakin na ramen notice ang kanit tap again kami na ng katamero ayun na H shift option control B pa na bevo yung mga bevo ari yan yan katamero apen inagi irare shift option o click ari na mga control B ne okay you know what nakat nori ani ko na nakat the loop control R alright one she plays a mouse ngay tangiran right is hanak ang kanni yap bevo niya tap waran nakaking kanni sinang katarare the top are in gorge 7 saminan radikin nan gangan asa bring engari te sininda des sinakuro ya isakyan tok pangayen sinakawari kia R is it 7 R Z what did I get it R Z G 7 is makan sabi nga natami yari bubura ng buwang tuta na rin okay kayangan ba yan na make it too accurate sinang S Z tuta na rin okay so sa spring mo na rin po naratami yan o si click kare yung sa karukway nan so minus na karukway nan sa delete the top view tab ari kaya ko na ni click ari yetan pabukin na rin mina inung ka din mina yon the edges ko na grab the face kuna ko na grab the face ari yetan na ayan delete face why merina no delete faces kan ka nga sa pwede yari ki patubing nakamtare may kay kam notice antarakin so yes so object mode again o sa kamera na kung tita pa rin ako diyak sa kapakapakan karakwa that's it right ang gadir make sure I be nga right kami din narik is it ang gadir is it alright ngaya tamero aroy kam nore ripunak
Let's do this. Then click ariti tapos inakuryak ariti hangal na metanan generate boolean again the eyedrop or click the object ariti wingari kamnoria ang kanya apply tatay na ko okay nga the wingari rapatan saka na ko okay ako yamakot taray yamakot okay so an kanya na ti tapay kakawat the boolean yara kawatay kain karawat the boolean right ako pa tinunga na tayo pa sinakaroon na ikan kapenian so tap nataray mo na men okay na mga boolean na may kay 7 kami natin minari yung arapatan nara arapayari object mode mo na click ari pa nakamay nga 7 G nakatayin shape ng kanya makaroon na iti technique ari ti kakamay nga ari kam na rin ako na na shape din yan rawata ti technique do yo meta me sa kora ti technique kaya pun at least ngayon mena no mind tap ang kanya ng mga mena na ako na rin akin na yo akin na G ay ka ng perfect ge kamay nga di kay ship G taparay kangay ayo G ako napun na kananood ya R dapitay G ay R ne rotating na R notice ika nga sipun ko na ari kinda S wari regi G S ik G R S R G ayo sa wari regi S on G S ta wari regi amen nonori au mena kana kam karawaran taray tanan thoughts ari harang marire R S mo na sa kawaririge yung ano mena G kay ka nga na ang taran perfect ara pa yo pa yan ang it might take too much time ay to kana nakampon ko ra pun kami ay nakaw nga pare 7 ipon nakakaro ya mena ya pa kayaw mena ubete si say okay G ito ko pa nga okay nakangaya ko rin sa R G nakakam notice te pete na katayan koroye katayan shape na like that pan nakuro-kuro yan yes G S G ano ka nga nagibabog daw ta na so what kanga nga irawan is kakawag yan in a shape daw ta na is closer to R di lagi is di rabayan R S G R S R G R R S G R Nura ka nga di S G R G R kanga yataneru arik sa kawarir ka S R S yung naging kangan too much S G S at least yakin ang too much ay bes ndaw ayo
go back ayun ako na yo kamanora na shape tap wala kanya na yun ako silang boolean nan sa karuha mo nan G zoom out tutan na February kanya 7 ang katiriro ngayon ano is it yung original alright click outside yakin ang usa na minari yang ara bayari sa minari ginako it is it unta kita ganas is it yakan ta meron di guys is iti mingona daragit na rabaya chung click on ready na koryak again boolean generate boolean sa mga click na pinari okay apply sa mga click na okay ay yang nang cut pa to yagi karo ko ina na may yaga okay sa camera sibun ko na net tap sa delete niya ba the face niya ko na delete po delete faces yung ron pun ba siyan sakad ari na tara may kay one delete face bang kanya tira one delete faces okay ari wari na siya may kay ay delete faces wara kanga yun na tugta na di ay besin daw okay tap sa karwari ka kiniyan z karwari ka ki yung kwenta pa yamin na inu kasi aka nga po meron doon sa Sebring niya add mesh cylinder aka nga sinakawarir kaya nga sa tabu pahin niya taran GZ kawarir kaya ito meron ako nun is Z G sa kantara may kita 7 G is kangay may na may kay is na kangay imin is na sa karbuan niya rika si clickan ayo rotate ne R kaya kakane command Z let's do the ayo the rotation na maybe RX okay RY okay RZ natutan na si kangayat kasi ito ang wari tap kanya sa the more parts right you run kay without any ayo kunan nang ayay kunan ka po na kwang kendra meda tatangin na kay bari akanibitang kita ragin na yamen ayo again material right tara again material kanya the next part kanya sinakaroy sinanyata na ana material apon nang simple so kaya san minarigit ana material may kay material at kangadirang kaya nakara to gray kitira di white grayish sa kamera na roughness na kunto 0.2 na bakar ayun na pin white leave it like that kaya new again maybe just a little bit more I don't know like tirang ko meta na tuwan sa kamera meta na bawan right maybe 0.34
kokoro na shine ang kanya nang na kung kanya kain na iyo tap sinang kokoro aki dapatan roi de tap dapatan roi de temena iyo nga kurin si na shine na asa kamena na ana roughness na kun an 0.194 ang kanya tap again tap 1 na kundi wireframe sina mga kokoro ane track it ngangay shift ako click kay kan shift sinamina tapi ini ako pa yayo ayak ay stop mo gitu ik tangina na idea kay shift click ke hold on zoom out kaya hindi ke stop mo na iyo iya sinang mga kokoro na separate na mesh one again P selection yung mga kokoro na yan kanya na mesh right sana kunwari kanya yun ako click okay sana ako yagi prota kay kike ay si mani nga to sakay kayong pisay ni testabo na yun no command Z click plus new red nakon tab right A assigned tab so sitang ina na bisa are pangayan na wrap yon na titira re image are kangari are na bring so kanya sa ayo inonon na yore rawran so ano click the base color main mo na sina start sina kuro sina start where ara kuro right tab mo na ano ko na ri ayo tirain ayo nope ayo kami na deme na ayo ete mero ayo zoom in bayangan na kira-kira dari kira si ayo sina kuro yay sina kuro maybe may kay yagi ako manang kay the aim sina kuri ari sina kuri deme na command Z check ta kira si ayo right kanya UV ayo ameyeta maxim kanta puan sa bunga ko na Korea yay wala ka na ko rap na teme na otoki na starting right pero sa bunga na ko Korea ti to terapan ran no na leipo ari ka na ko Korea siya na pipan leipo ari ako takit na ako punti pipa pun square right rap next one kanya ti kanga ti idea of the mark the same sinakuro kanya na starter tami kay ano to kinera tami kay ari leipo ari so tia biasa ndike ramen sinang nakon kanya ti click make sure pa ko click ito rawran base color image texture yan akon naruro open nga ti tami yan click open image kamnuri nga kita bayayo yere mga trust me in the left side drag it and ari ki pa uwam rare ang window so in the left side sina click UV editing right ang kanya click kayo are demen are in the right click A kamnori yo sinete tami you know what sa mga nakon kanya te left zoom out click kayo ni kaangay
Ali A. Oh, right click, unwrap, right? Kani unwrap ako mapugin na sasan karawa di temag di simya mtara yang kanya temero. Diba, wow, highlighted daan takapirin kakawak SX GX SX han gani din na aramena me are sabu ka nga sukude tesin GX make sure be inakoroy na ako tapo na SX GX hanga ngay rowi at tamero ayo that's the aim tapit akan nang norang kanya tamero na rapay kam norang kanya tapaye Eric siguro na ba yo roy dog tami ayo sa gina roy i-aim pe na minera ri usually kam kaminare something more like istabu takara and for now muna sa focus yon de apun de mina sa katamero ari kita utan chap sabu ya kira na no SX SX GX SX si pisan ka G G sa tap this is kan kam nori yari kitami na kangay no mo te tami ayo yari ki ayo microcode by te pia te vani pini percent kana kam na make it shiny na kun na yo 0.5 shiny nori shiny di kita ken kana ano na kam tangira na shine so ngay kangay sabo ayo so far saro kun toki na ayo kangate at least something basic simple yagi ng too complex o yagi ng too much in details na napakara ayo yapon kamata ya pangayara tapon kuro-kuro ayo kanaro na besta po karani kanga yo seamless ari yapon kanga stabo wrap na kwanta na ita kwari rabi angay tatami ayo nante the video so yagi roy ng sa giroy ng menji ba na nakororo yung decoration bugin na ken pia takwari kanga kayo wem panasikonan wrap ng kaminte UV o nga anya siyam ne koran menan darin siya mana detaya yo nang rara pari kite tera saro kon tokin nara aramin nang rara pari kite te focus ayan nan ya saro kon tokin nang endeng kai te mena pasin dapat tikiro ai tirei